Ingo ka baho ko ngam dukis man ka. Kalau yung kaingon ba nga ang kamot niyo kanang nang ingon mga nga Ingo ka baho ko, nya ano mo case man ka. mahal man ko nimo humot kay ka. Jadi ampas kamu tuh. Bisa saging. Di lagi kong kaon na nagkaon ko ana. Dagway ni mo. Live oh. Ini dagway na. Mugo ko nag-live. Kung dagway kaila kani Ramon Bong Revilla Senior. Ito ang mukha ko. Katawan nun. Ito talaga. Kalayo ra. Agimat. Ito taga pagmana agimat ni Ramon Bong Revilla Senior. Gisa man ingon. Ako. Sa akin ko na nalaman nga ito talaga ako. Agimat na. Agimat ng saging. Agimat ng halo. Di saging. Oh. Pag kinain mo tong isa, hindi ka na makita. Busog kayo ko di kong kaon. Sige na. Yun ang kaon. Kaon na dito ay. Pero kilala mo si Ramon Revilla Senior? Ito kamukha ko. Layo ra mo gud kayo gud. Ramon Revilla Senior. Oh, Ramon Revilla Senior. Pinandur. Nakasampro si Ramon bago na ambo akala buhay pa ba? Amo ko yan dati. Okay lang. Ito mukha ko. Ramon. Kisa man day paborito ni mga artista. Artista? Kanang aktor. Wala akong paborito. Unsa ra day? Wala. Idol ko na wala. Idol day ay idol. Kisa idol. Wala din akong ina-idol. Wala day ka idol. Si Ramon lang. Ramon. Sa babae. Sa babae. Wala din. Wala akong hilig sa babae. Lalaki, wala akong hilig sa wala akong hilig sa lalaki. Sa babae na. Wa ka hilig sa babae? Ang hilig ko sa babae, ikaw lang, asawa ko. Dahil mahal kita. Pero nakita ko sa sarili ko ba, ngayon lang nakita ko, Ramon Revilla Senior. Lahiyo, ramang kaayo good. Ito talaga mo kanon. Tingnan mo sa pelikula ni Ramon. Ito na. Ito na lahat. Ito na talaga. Boom. Ito na. Mga bigote niya. Bago lang ako nakamo. Buti na. Tumubigla. Parang Ramon. Layo, ramang kayo ay. Si Ramon? Bong Revilla? Hindi si Bong Revilla. Si Ramon kanino? Ang papa ni Bong Revilla. Si Bong Revilla at si Ramon. Hindi makamukha talaga. Senador Bong Revilla. Si Ramon, hindi kamukha ni Bong. Ang nakamukha ni Ramon, ako lang talaga. Oh, si Ramon Revilla Senior. Oh. Layo, ramang ko. Abot lang. Ito mga palay. Itong panghanap buhay. Para mamatay. Oh. Ano, tingnan mo, ang ngipin ko, ang puti-puti. Oh. Puti. Gagi. Para mga close up. Gitagiti, yung gani na yung Parang mga Colgate. Model talaga. Walang tanggal. Walang isa. Ano dyan. So, tanggal. Still dyan. Okay, Walang ka natanggal na dyan. Bagang lang. Isa lang. Nabalik niya na. Tumubo iba. Ha? Okay lang talaga. Okay na. Okay na. Para hindi na malayong istorya. Okay lang talaga. Yan talaga. Gawas na dito. Don Ramon Revilla. Layo ramang ko kayo mong murad yun nga si Don Ramon daw. Hindi si Bong Revilla. Gwapo si Bong Revilla. Si Ramon Revilla. Senador Bong Revilla. Ito na si Ramon. Ama ni Bong. Ramon Revilla. Ito ako. Layo ramang ko. Ramon. Bong Revilla. Senior. Hindi si Bong Revilla. Oh. Bigote. Mo gani no, mo na imong idol. Nya sa babae gani ng artista kinsa imong idol? Ang idol. Si. Ikaw. Si Jocelyn Saba. Manggug ko artista. Ano idol sa babae? Si. Nung dati si Sharon. Pero hindi ko na, si Sharon. Medyo si Sharon. Si Bina Morales. Ay dagan di ay. Si Sharon, Siyempre, si Bina Morales. Pumili na ako ng isa. Si Nora Honor. Ka edad ni Nanay Gaudinsian. Ano pa? Pilita Corrales. Si Blanca Blanca dyan. Rosana Rusis. Si Blanca Blanca. Nida Blanca. Napatay yun.
ano daw, okay lang yun. No problem na, tagal na yun. Maka ano yun, kalo yun. Ano na sa ano yan. In heaven na yun. Okay lang. Yun na. Okay na. Oh, hawa na dira ah. Alis na Ipakita ako. na ka Sino dito. pa ang hinanap mo? Wala. Oh! Oy! Okay lang ako. Umana. Okay. Umana Ayaw. tabi. Tuloy ako yung mama. Ingon niya si Ramon. Bong Revilla. Senior daw siya. Pagtirang laywa. Ka na lang yun. Listing ko yan.